Pinakain ko siya, nagbutsukan na, oh. Oh, iyan, oh. Iyan, oh. Iyan. Nakatugtog siya doon sa isa. Oo, nasakmal niya, mga kagamba. Salamat po tayo, Mento, and like and share po. Tawag dito, samantalahin natin itong naka-lockdown tayo mga kagamba. Mag-upload tayo na mag-upload ng mga kagamba. Mayroon tayong paglalabanin yung tungkuan at saka tala, yung may sungay, yung sinasabi nilang demonyo. So tingnan natin mga kagamba kung maglalaban to. Ay, kung hindi maglaban to, lalagyan natin ng white devil para masubukan natin kung maglalaban siya pag may load. Shout out muna kay Abrad Dolans Inmax. Si Dolan Inmax mga kagamba, bisitahin nyo rin yung channel niyan. Maganda rin mga content niya na naiiba, hindi naman siya gagamba pero pampagod vibes mga kagamba. Si Brodma Whitey, si Jason Langumis, si Aaron Paul Angelis, si Walter Bustillos, si Gamgal, Joyce Mio, si Ron Albert Makwana, si Fernando Ong Siat, ayan, saka si Ilocano ako, ano ba yun? Saka si Ilocano, nakalimutan ko na, si taga dyan sa norte. Sana ba yung may nilista ako dito nakaraan hindi ko na. Shout din kay kay Kahibag diyan sa Iloilo, nasa Iloilo yan. Si Ilocano ako saka sa Spidey Ilocos, Kalason. Yan. Si Daxon. Ito tungkuan ito mga kagamba. Susubukan natin 'tong ilaban sa Tagalog. Parehas Tagalog 'to mga kagamba, tungkuan na Tagalog 'to. Tapos itong Tagalog na isa na 'to, medyo kulang ng paa niya sa likod. Kulang na isa. Pero tala siya. Ayan mga gamba. Tala yung Tagalog na yan. Yan o. Nakikita nyo, tala yan, tala. Ito naman yung tungkuan. Ayan o. Ayan. Bumaliktad ka agad yung tungkuan. Ito tala itong isa. Mas malaki yung tungkuan mga kagamba o. Itong demonyo na sinasabi nila o avatar ang tawag nila dyan. Ayan o. Ay, kinagat siya sa likod. Ayan mga kagamba o. Tumakbo yung makunat itong tungkuan na to. Tingnan natin ulit. Tingnan natin. Kinagat ng kinagat nung Tagalog itong tungkuan, itong tala. Ayan, medyo nanghina itong tungkuan mga kagamba, pero matibay yan. Makunat yan Nako, malaglag na yung tala. Puro Tagalog to mga kagamba. Ayan, nanghina na yung yung tungkuan ayan mabagsik tong Tagalog na to, itong tala. Isinakmal niya kaagad sa likod. Matibay pa. Matibay pa itong tungkuan, gumagalaw pa pala. Tingnan natin ulit mga kagamba. Pagharapin natin ulit to. Ayan na. Alanganin itong Tagalog. Oops. Ayun na naman. Yan na naman. Nagdubli sabot tong Tagalog. Tignan natin. Wala, ayaw man laban itong tungkuan puro lang siya pakagat sa likod. Tignan natin kung kaya saputan nitong Tagalog tong tala. Tong tala na ito kung kakayanin niya. Ayan. Nakikipag din tong itong tungkuan dinadaan-daanan lang mga kagamba. Dinadaan-daanan lang bumaliktad na naman tong tungkuan ayan sakmal mo sa likod na naman, kagatin mo. Pinitik tong Tagalog naman. Tala. Pinitik yung tala ayun hindi niya kaya talaga.
Oh, pero nanghihina na itong tungkuan mga kagamba. Itong ano na to, itong avatar kung tawagin mo, demonyo. May sungay. Sige, sakmalin mo. Ayan mga kagamba. Oh. Ayan, nakita nyo? Ayan, sinakmal niya. Ayan. Yakit natin. Baka sakaling, yakit natin to. Ayan mga kagamba. Ayan, sinasaputan na. Haha. Ayan, sinaputan na ng tala yung tungkuan. Ayun, bagsik mga kagamba. Walang load yan ha. Ayan, walang load yan ha. O, ayan, nahuli rin niya mga kagamba. Pero matibay itong tungkuan na to. Ito, kakakain lang ng gatas ito mga kagamba. Ang papayat na nito kasi ng araw na to is isang linggo na rin to. Mga kagamba, bago mag-lockdown, nasa akin na itong Tagalog, 3 kaha ito eh. Ayan, huwag mo nang kakainin. Ayan buhay pa itong tungkuan na to. Kita nyo, akala mo may load Ayan, so next fight tayo mga kagamba ha. Yung tungkuan wala na. Gulay na siya, gulay na. Pero subukan kong ma-revive to. Sakali. Buhay pa siya mga kagamba. Gumagalaw pa. Pakawalan ko na lang yan mamaya sa halaman. Makakasurvive pa yan. Ayan, next fight tayo mga kagamba ha. Ito mga walang load to mga kagamba, mga Tagalog lang to. Ito yung tala ito tala, ayan, talang itim. Yan. Itong isa naman, ito pala yung kulang sa likod. Itong Pokemon na to, kulang siya ng isa sa likod mga kagamba, pero Pokemon siya, ayan Ayan. Pokemon versus tala. Ayan, tingnan natin Tagalog to mga kagamba, itong mga kagamba ko ngayon Tagalog. Tingnan natin kung maglalaban ba itong mga to. Kakakain lang ng gatas yung mga kagamba kahapon. Pinakain ko itong mga to kasi ang papayat na. Ayan, nagbutsyugan na naman. So, 2 araw ulit yan bago pakainin. Tingnan nyo, kahirap pa. Ayan ang liliksi Ang liliksi. Marap ka na. Nako, pati hulog ka agad. Itong hirap pagkapanay pati hulog eh. Ayan. Magharap na pati hulog na naman tong lintik na. Ang hilig. Sige, pati. Iyan laglag yung talang itim. Magaling tong Pokemon ha. Natakutan tong talang itim na. Tingnan natin, magharap kayo. Anak ko. Sinundan. Bandira na yung talang itim natikwas na yung paa niya. Tunikwas mga kagamba. Mabagsik tong na to, itong Pokemon na to, kaya lang iba talaga laban pag may load walang pitik. Talagang pareha silang pipiga. Ayun wala hindi niya mahuli Subukan natin, baka mahuli niya bandang huli. Mahuli. Wala, pinipitik lang. Yun, nasakmal niya mga kagamba. Yun, sinakmal niya. Nakipagsakmalan yung talang itim. Yung talang itim ang tala. Malupit tong Pokemon na to. Mga Tagalog lang yan mga kagamba. Walang load yan. Iyon nadali na niya. Walang load yan mga kagamba. Malupit tong malupit itong Pokemon na ito. Kulang pa ng payan mga kagamba sa likod. Yung pinakamahaba sa likod, wala. Tingnan nyo. Wala na akong manok pero ngaw-ngaw naman ang pusa ngayon naririnig yung mga kagamba. Lumabas yung dalawa. Ayan mga kagamba. Ayan. Ilaban ko kayo itong tala na ito. Ito nanalo sa tungko. Yan. Subukan natin mga kagamba. Ayan. Tingnan nga natin. Kaya lang katis-katis na itong Pokemon na ito eh. May mga tama na sa gilid Pero nadali talaga yung itim na Itim ang tala niya. Yung tala niya itim. Ayan. Ito rin itim din ang tala nito. Ayan. Tingnan natin. Ito yung nanalo sa tungko mga kagamba. So walang load tong mga to Walang load. Tingnan natin.
Oh, pinatalikuran na. Ayan na. Huwag mo ay, kinagat niya sa likod. Salbahe ka. Bakit mo ninot-dot dyan sa likod? Bakit mo ninot-dot? Naloko na. Nakatut-dot siya doon sa isa. Ninot-dot din siya sa likod. Ayan mga kagamba, oh. Naloko na. Lumalaban pa itong itim ang tala, oh. Ko na itong tala na isa na to. Dinot-dot niya sa gilid, oh. Wala na. Nako. Ayan, oh. Ayan, mga kagam. Dinot-dot niya. Hindi na niya sinaputan. Ko na. Hindi pumalag tong isa kasi wala na ito. Nakabitaw siya. Ayan, aba. Lumaban. Ayan, dinot-dot na naman niya. Oh. Hinamol niya pababa. Ayun. Salba, ito dinot-dot niya sa giliran. Lumaban pa itong Pokemon, oh. Tingnan natin kung lalaban yan. Magsik talaga itong Pokemon na. Nadot-dot na sa tagiliran, eh. Dinot-dot niya agad. Hindi niya pinagbigyan. Mabagsik itong Pokemon na to. Kita mo, parang wala lang. Kinagat sa tagiliran, eh. Parang wala lang. Parang hindi nakatisan, ah. Yan, ito tinuluyan na. Laglag tong itong tala na tigrihan. Itong isa na to, itong nanalo sa Pokemon. Ayun na pa tumatalon yan, eh. Hindi niya nahuli. Ayan, oh. Tingnan natin ulit. Ayan, tingnan natin kung may aba. Ayan, wala. Bonus fight tayo mga gamba. Meron pang dalawa rito. Bonus fight tayo. Iyon, oh. Wala. Malamya ang laro. Walang load yan mga kagamba. Ayan, oh. Walang load. Iba talaga pag may load. Talagang pangil sa pangil ang ipapakita sa atin. Ayan, oh. Iyon, oh. Nakuha yung pa niya. Nalaglag sila parehas. Wala na tumaganda. Parehas nasa dulo. Ayaw magsilapit, oh. Ano ba yan? Parehas nasa dulo, eh. Yan. Ayaw pa rin. Wala mga gamba. Wala itong mga to. Walang load kasi. Iba talaga pag may load, eh. Talagang makikipag-anuan yan. Makikipaglagpangan yan mga kagamba pag may load. Ayun. So yun, tigil natin ito mga kagamba. Ayaw magsilaban. Buhos ito mga to. Dapat lagyan natin na, pero ayaw mo na. Wala, ayaw talaga. So, shout out muna kay kay Kois TV, kay Kakamba TV, kay Kabogs, kay tawag dito, kay Kanigro, si Kanigro dyan sa South, si Gagamchoy, si Viral. Tulungan natin itong mga gamba para mamonetize na rin sila. Pero hindi pa naman kasi talagang panahon ng gagamba ngayon, eh. Sa padarating na June, July, yan mga gamba, usong-uso talaga gamba niyan. August, September, ganyan, napakaraming gagamba. Dito sa akin mga kagamba, hindi ako nawawala ng gagamba. Maraming Tagalog ito, may Tagalog na naman ako rito. Ayan, oh. Pinakain ko lang siya, oh. Ayan, oh. Kita nyo yan. Ayan. Hindi ko may ganyan kasi masisilawan ng Ayan, oh. Ayan siya, yung Tagalog. Pinakain ko siya, nagbutsugan na, oh. Ayan, nagbutsugan na sila mga gamba. Ayan. Marami, 3 kaha pa yan. Mahaba-habang content din to. Pag i-content ko lahat to, luludan ko. Susunod na fight natin mga gamba, luludan ko yan. May Isuglod, may White Devil,
So hanggang dito na lang po mga kakangamba. Hanggang sa muli. Maraming pong salamat.